Ano na nga bang latest? kina May Entrata at Edward Barber na mas kilala natin sa Tambalang Mayward. What's up mga kamarites? Thank you for tuning in. Ako pumuli si Josepa dito sa... Josepa, anong latest na nagatit sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Ano na nga bang latest dito kina May Entrata at Edward Barber? Pero bago natin simulan ang naturang update sa Mayward, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo sa aking mga video. Komento ni Sinayda Tagaduar, Basta ako naniniwala na mahal pa rin nila ang isa't isa kasi ayaw nilang matambal sa iba. Uy, isang ayo naman ako sa sinabi mo, sinaida. Totoo 'yan dahil totoo 'yan dahil nga, 'di ba? Sa post ni Maymay Entrata at Edward Barber, naman na natili si naman nanatili pa rin silang magkaibigan at wala silang ibang gustong makatambal kundi ang isa't isa pa rin. Oh, 'di ba? Komento naman ni Selia Celia Villegas, nakita nga ang may ward, kaya lang sa mata. Ano ba yan? Ang namis ko sa may ward, harutan at biruan. Wala na atang maasahan. Sayang, nakita nga, wala rin. Namiss ko yung saya niya, nilang dalawa. Ay, kahit ako, namimiss ko na rin sila. Celia. O oh, eto, sabi naman ni Luz Gamus. Sa katagal-tagalan na ng showbiz, ngayon, ngayon lang nangyari na ang magka-love team ay pinaghihiwalay. Noon, halimbawa, hiniwalayan ang love team pero hindi na pinapakialaman pag nakalabas na sa shooting at bakit pinaghihiwalay samantalang wala naman silang movie o teleserye. Parang iniingatan nila ng husto si Edward samantalang si Maymay ayun nagkaroon ng boyfriend o bakit hindi sila nakakibo sa ginawa ni Maymay. Baka naman may nagkakagusto kay Edward. Yan ang komento ni Luz Gamos. Sang ayon ah, naman ako diyan kasi sa tagal-tagal ko na rin naman na nanonood at nagpa-fan girling. Eh ngayon lang naman talaga ako nakakita ng magkalab team na gumagawa ng ah uh, ano uh, joint statement o oh, diba ngayon lang ako nakakita Uh, after siguro ni Kisses, 'di ba, na nag-post din siya sa kanyang IG ng uh, statement tungkol sa kanila ni Donnie, 'di ba? Ito naman ngayon ang may Ward, gumawa din ng statement oh, 'di ba, sa kanilang IG regarding sa kanilang pagiging love team at pagiging magkaibigan. ba diba? Sa so tagal-tagal na nagumpisa ako kay Sharon Coneta, Janice Di Belen, Julina, ay eto, Alda, May War, ngayon lang ako nakakita na gumagawa ng official statement ang isang love team at pinapaalam sa mundo kung ano ba talaga ang status nila. Nakakaloka, ba? Diba? Pero hindi naman sila gagawa ng move kung walang approval ito ng management at ng kanilang handler. Hindi natin alam kung ano ang kanilang strategy. Diba? Ma, siguro yung lagi ko nga sinasabi na nakilala sila pagkalabas pa lang ng PBB as love team, siguro binibuild up sila ng management na makilala sila as individual. At ito nga, si Edward Barber ay nahahanay. Talaga namang napakagaling sa pag-host, ba diba? Pag-interview, ayun na nga ang kwentong barber, nag-host pa siya ng Binibining Pilipinas. At eto nga, si May May Entrata, talaga namang hit na hit ang kanyang ama kabogera, ba diba? At ang kanyang pagmumodel ay talaga namang kabog na kabog at hindi nawawala sa mga pagrampa sa mga beauty contest, 'di ba? Ayun, nakailang sabak na siya sa binibini Pilipinas, 'di ba? As singer o oh, 'di ba, as performer at ito naman si Edward as a host. Siguro 'yun ang gusto ng management. Nagmangyari sa May Ward, 'di ba? Kaya pinagawan sila ng uh, official statement, 'di ba? Ganun lang naman iyon. Uh, Luz gamus, 'di ba? Baka 'yun ang strategy ngayon ng kanilang handler, 'di ba? Pero hindi sila gagawa ng official statement kung walang approval 'yan ng management. Yun lang naman yon O, eto. O, eto. Komento naman ni Nora Arolia. Arolia. Kung negative ka kay Maymay, kay Edward ka na lang. Tanda mo muna, ganyan ka pa. O, eto, Nora. O, oh, eto yung sinasabi kong hindi lahat ay sasang-ayon sa'yo, di diba? O, oh, eto ang isang nasty comment. Ating basahin uli. Kung negative ka kay Maymay, kay Edward ka na lang, tanda mo na ganyan ka pa. Oh, Nora, anong pinagdadaan mo? Dahil ba hindi pabor kay Maymay yung naging vlog ko? o naging video ko, ay kay Edward na lang ako. Minsan din naman, hindi rin naman pabor kay Edward yung binablog ko, at pabor din naman kay Maymay. Pero wala naman ako nakikitang komento na ganyan. 'di ba? Wala na mak na babasang komentong ganyan na napaka-nega, na parang napaka-possessive naman talaga naman, napaka-possessive na fan nito, 'di ba? Na supporter ni Maymay, napaka-possessive. Tapos, sabi pa niya, tanda mo muna Ganyan ka pa, oh, Nora Arolia. Naawa ako sa mga magulang mo kung ganyan ka mag at mag isip 'di ba? Tanda mo na ganyan ka pa. Ibig mo bang sabihin na kapag matanda na ang magulang mo, sisipasipain mo na lang 'yan kasi matanda na sila, wala na silang silbi, 'di ba? Hello, Nora, nakakaawa naman ang mga magulang mo kung napakaliit ng tingin mo sa mga kagaya kong matatanda, 'di ba? Na nag-enjoy lang, na ini-enjoy pa namin ang life namin. Pero ito ikaw, napaka-bitter naman ni Nora Arollia. Oh. Nakakasad lang 'yung mga komentong ganito, 'yung laging ina- ina-underestimate 'yung age na kailangan pag matanda ka diyan ka na lang, 'di ba? Paano ka kaya sa magulang mo? Paano ka kaya sa mga lola mo, 'di ba? Parang nakakaawa, 'di ba? Ang liit ng tingin mo sa kanila. <laughs> ang liit ng tingin mo sa aming matatanda. Tapos ganyan ka pa. Ano bang kailangan gawin ng isang ida, ng isang taong kaedad ko, Nora Tanyo? Paki-comment nga Nora Nora Tanyo to Nora Arolia. Pakicomment nga kung ano ba dapat ginagawa ng isang babae o isang matandang kaedad ko. Kung ano ba dapat namin ginagawa. Sige, pakicomment mo nga. Kailangan ba namin manganchilyo na lang? O, oh, ano pa ba? Kailangan ba namin manood na lang ng TV? Ano ba dapat ginagawa ng isang matatandang katulad ko, Nora Arolia? Paki-comment na lang po. Sana kinoment mo na rin para alam ko kung ano ba dapat ginagawa ng matatandang kagaya ko, di ba? Oh. Oh, sya sya sya, sya. Masyado nang napaka-negative at napaka-toxic ng aking uh, nabasa at medyo pangit din ng aking response. Pero wala tayong magagawa. Kung ganyan, ka-possessive ang isang supporter na sa sobrang possessive ay masyado ka nang nagiging toxic. ba? Diba? Dahil lang pabor kay Edward, Oh, di ba? Dahil lang pabor kay Edward yung naging vlog ko eh negative na agad ang dating sa yo. At dapat ni eh, maging Edward lang ako, di ba? This is uh, Josepa, anong latest? Tinatake lang natin dito Kung ano mga latest na kaganapan kay Maymay Entrata at kay Edward Barber sa Mayward. Nga nagpo focus nga ako sa dalawang batang ito dahil love na love ko ang dalawang batang ito. Pero ang vlog ko is o sapa anong latest. Pwede akong magtackle ng politics ng ibang artists pero hangga't maaari, nagko-concentrate ako sa Mayward, kay May, -may Entrata at kay Edward Barber, kasi love ko sila pareho. 'Di ba? But kailangan ma ako kay Edward. Eh wala namang ginagawang masama sa akin si Edward, 'di ba? Saka kahit ang isang tao walang ginawa, may ginawa sa yung masama. Dapat hindi ka pa rin maging toxic o maging negative, 'di ba? Yun lang. O, oh, eto na, eto na, eto na, eto na, eto na. Ano na bang latest? Dito kinamay may entrata at Edward Barber. O, oh, eto nga, Edward Barber. Nakabalik na nga sa Pilipinas. Kasama si Nadoni at Bel Mariano na Don Bel, ba? Diba? Samantalang etong si Maymay Entrata ay naiwan naman sa Los Angeles. Ano bang ginawa? O anong gagawin ni Maymay Entrata? Bakit kailangan, o bakit naiwan pa siya sa Los Angeles? O eto na nga, nag-aral o nag-workshop itong si May May Entrata ng Acting at Dance Workshop. Diba? Libre ito. Kaya grab, Uh, grab the opportunity. O, oh, di ba? Diba? O, oh, panoorin natin ang ilang mga mensahe ni Maymay Entrata sa nasabing pananatili nito sa Los Angeles. O, oh, eto eto, panoorin natin ang nasabing video. Acting muna. Um, Siyempre, una-una, pinapasalamatan ko talaga Star Magic Family, si Derek Lauren. Dahil po, isa po ako sa nabigyan po ng pagkakataon po na, ma na mag-workshop po ng acting workshop, dance workshop, dito pa po sa ibang bansa. <laughs> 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 eh, alam na alam po nila na sabik na sabik akong matuto sa, sa craft ko. As in, talagang yung eagerness ko talaga matuto ay siguro habang buhay na at yung mabigyan ako ng pagkakataon na matuto ako dito sa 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 LA sa US at um, panibagong panibagong timpla ng dance or timpla ng ng acting ay grabe po ay sobrang nakaka-overwhelm talaga o, oh, di ba? Talaga naman, ito si Maymay Entrata. Ay, hindi. Nagsasawang mag-aral na mag-aral at hasain na hasain ang kanyang mga talento. Nag-aral na siya, ba diba, sa, uh, sa Canada ng, ng acting. Ito, nabigyan ulit siya ng pagkakataon na mag-aral ng acting na may kasama pang dance workshop. O, syempre, grab the opportunity, my my. Pero sana, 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 hiling ko lang na mabigyan ka na ng acting project, maging movie man ito, teleserye, para naman ang iyong pinag-aralan sa iyong story kulang acting at dito nga sa workshop ay ma-enhance ma mo na o ay maipakita mo na hindi lang sa pagkanta at pagsayaw ang galing ng isang may may entrata maging sa pag-arte eh meron din naman itong ibubuga oh sabik na ba kayo na makita si may may muli after ng la, uh, la, huh? la, luna laluna sangre ayan na nag baby talk na naman ang lola ninyo nyo. Oh, o, ba diba? After ng lalo sangre, ay magkaroon na sana muli itong si Maymay Entrata ng teleserye. O, oh, ba diba? Oh, o, yung mga ilang larawan na nasagap natin sa mga social media. Ayan, o, oh, ba diba? Napakasweet naman ni Boni Bonifacio at ni Maymay Entrata, di ba diba? O, oh, ayan. Talaga naman focus na focus sa pag uh, dance re uh, workshop diba oh Siyempre, eto si Maymay Entrata. Ay, nakakita na naman ng bata. At hindi na naman napigilan ang panggigigil. Eto, panoorin natin ang video. Awww. Oh, oh. Wow. Awww. So oh. You're here today. Yeah. <laughs> blue and... Look okay, there, she's already offering her like evidence. Yeah. Holder. you are today blue and blue and okay, she's already offering her like <laughs> how old are you how old are you how old are you oh Diba! <laughs> habang siya ay eh, nag-dance uh, workshop, eh meron din siya libangan. Buti na lang, may kiddos doon, di ba? May kids, may baby. At kahit papaano, eh nalilibang naman itong si Maymay Entrata. Marahil, eh miss na miss na ng batang ito ang kanyang mga pamangkin, di ba? O eto pa ang ilang mga larawan ng rehearsal, ay rehearsal, ng dance, dance workshop ni Maymay Entrata. di diba? Kabog na kabog. O, oh, ayan. Ah, makabogera. O, oh, ayan ang mga ilang behind the scene ng dance workshop ni May May Entrata sa Los Angeles. O, oh, pak, pak. O, oh, ganon. At syempre, hindi naman mawawala sa... At syempre... At syempre, hindi rin naman mawawala sa so, star magic artist ang magbanding sila after ng kanilang mga rehearsal, di ba? After ng kanilang mga workshop at eto nga ang ilang mga larawang nasagap natin sa social media. O, oh, di ba? Talaga naman. O, oh, ayan. Banding sila ng bonggam-bongga. O, oh, um... Disneyland. Kita nyo naman, nag-Disneyland pa sila. At talaga namang, sobra din naman talaga ang pagbabanding nito ni Maymay, May Entrata at AC Bonifacio, ba? Diba? Eto, panoorin natin ang ilang mga video kung gaano kakulit talaga naman itong si AC Bonifacio at si Maymay Entrata. <laughs> Even... <laughs> <laughs> yes, sir, <no? laughs> Talaga namang, alam mo, sa isang teleseryo o sa isang movie, Pwede yung gumanap na magkapatid itong si AC Bonifacio at si Maymay Entrata, di ba? Pwedeng younger sister ni Maymay Entrata itong si AC Bonifacio, di ba? Kasi magkamukha talaga silang dalawa. Pareha silang slim, mahaba ang buhok, morena, di ba? Pilipinang Pilipina. Bagay talaga silang magkapatid. O kung hindi na magkapatid, kahit mag-best friend, di ba? O, oh, eto pa ang ilang mga video ng kulitan ni AC Bonifacio ni Maymay May Entrata ating panoorin. Pink Venom Day! Let's go! Pink, <laughs> pink for black pink. Okay, good. Okay, um, <laughs> Pink Venom Day! <dish>! Let's go! <laughs> pink <laughs> for black pink. Okay, good. Okay, um, <laughs> Hello, nakapink kasi si AC, eh, si Maymay may nung nakita niya naka-gray siya, 'di ba? Sa, sabihin siya ang black. <laughs> nakaganay pala sya okay lang sabi ni AC, o oh, eto na nga eto na nga, spotted na nga itong si Maymay Entrata after ng ilang araw niyang pananatili sa LA eto na nasilayan din natin si Maymay Entrata na nasa airport na sana nga ba ito pupunta sana, sana ang kanyang next destination sa Pilipinas na ba sa Metro Manila eto nga nga, oh, O, ayan na nga. Spotted na nga. Itong si Maymay Entrata At muli nakakita na naman siya ng kids sa airport. At hindi na naman maiwasan. Kitang kita ang pangigigil ni Maymay Entrata. Oh O, ba diba? At ayan na nga. Nasa airport na nga, nasa loob na ng airplane, itong si Maymay Entrata. At may nakalagay pa, we're coming home so ibig sabihin 100% nandito na sa Pilipinas si My My Entrata kasama ang KD Lex. o oh, di ba muli kaya nating masisilayan si My My Entrata at Edward Barber na magkasama sa I Want Asap this Sunday o sa Asap natin to This Sunday, ito ang ating aabangan sa Tambalang May Ward. O, oh, diba? Kayo mga kamarites, ano sa opinion ninyo? O ano ang inyong masasabi sa pagbalik ni Maymay Entrata sa Pilipinas? Meron na kaya tayong telesering aabangan? Muli kayang magsasama si Maymay Entrata at Edward Barber sa I Want ASAP at natin to i-comment nyo yan at huwag nyo kalimutang mag-subscribe i-click ang ring ang bell button para lagi kayong updated sa mga latest video ko o paano mga kamarites hanggang sa susunod na update kinamay may at Edward Barber na mas kilala natin sa Tambalang Mayward muli ako po si Josepa hanggang sa muli paalam!